Sa video na ito, ipapakita ko yung ilang kagamitan sa paaralan o mga school supplies na maaaring makatulong o magagamit ng ating mga estudyante o mga anak sa kanilang pag-aaral sa ilalim ng modular distance learning. Inuulit ko lang, these are just suggested learning materials or school materials that students can use under modular distance learning. So, suggested lang, hindi kailangang bilhin lahat ang mga ito. So, first on the list is an expandable envelope. Sa envelope na ito, ilalagay ang mga modules, answer sheets, at iba pang gamit ng mga estudyante. It is expandable para magkasya yung mga modules at yung size niya tama din para magkasya yung mga long folders, long bond papers, and even the modules which are printed in long bond papers. Next on the list is pad paper. Depende sa grade level ng estudyante. Pwede rin yellow paper or long bond paper na gagamitin ng mga estudyante bilang answer sheets kung saan ilalagay nila ang mga sagot nila sa mga activities and assessment sa module. So, kung may papel, syempre kailangan merong ballpen na pangsulat. Black ballpen or pwede naman yung ibang kulay ng ballpen. So, pwede rin yung pencil for elementary pupils. Next, yung mga susunod kong babanggitin ay optional na lang. Depende kung gusto or hindi nabilin ng mga magulang. Kagamit din tayo ng mga folders, paper clips, para sa mga modules at mga answer sheets para makompile natin sila ng maayos. Mainly, yung gamit ng folders at paper clips ay sa pag-organize ng mga modules at answer sheets na pwedeng ayusin per subject or per module number. Optional din yung paggamit ng notebooks. Kailan gagamit ng notebooks sa mga estudyante? Pwede silang gumamit ng notebooks kapag gusto nilang magsulat ng kanilang mga personal notes about the subject or the topic sa kanilang module. Finally, kailangan magkaroon ng sariling stapler ng mga estudyante para sa kanilang mga modules at syempre, ang pinaka-importante yung kanilang mga answer sheets. So, ulitin natin ang mga gamit na kailangan para sa modular distance learning ay number 1, expandable envelope. Number 2, pad paper, long bond paper or yellow paper, depende sa grade level ng bata. And number 3, ballpen or pencil, depende ulit sa grade level ng estudyante. At magagamit din yung folders, as much as possible long folders, paper clips, stapler, at notebook para sa note-taking ng estudyante. Totoong hindi magiging madali ang school year na ito para sa mga estudyante, mga magulang at guro. Pero kung tayong lahat ay patuloy na magtutulungan, walang imposible sa patuloy na pagsulong ng edukalidad sa kabila ng pandemyang kasalukuyan nating nararanasan. Tayong lahat ay patuloy na magtulungan para sa mga bata.